Parang di ko na kaya nang mabuhay na mag-isa. Nung bata ako, iniwanan ng aking ama at ina. Kung sino man ngayon ang nag-aalam kung nasaan sila nakatira. Alam niyo ba, namimiss kita sobra. Matagal na kitang minahal. Sa araw at gabi kayo lagi ang nasa aking isipan. Bakit ako iniwan at hindi pinalikan? Bakit ako iniwan? Ano ba ang dahilan? At kung nasaan kayo ngayon, nandito lang ako. Naghihintay sa inyo. Alam niyo ba, namimiss kita sobra. Matagal na kitang hinahanap. Sa